Nagana si Darika. Upay nga patron magtaon. Naomi Bar. Shout out ka Bukol! Nagarinsan. Oh, naganang rahidi. Ikaw ang
to dua. Kagana ba? Ada ko talaga. Kauli na ka. Kinibungan magtaon niya ron. Para saan hupya, at sugat ko naman dipindi sa hupya. May hupya, hupya, may umut sa hupya. Ang karuya ko sa hupya, alam mo na ang hupya. May nalutaw na itulog si Mano. May nalutaw na itulog si Mano. May nalutaw na
laro. Tak! Kapagari man o. Ah! Ay!